Heto po ngayon ang kasaysayang padala sa atin ni Lola Cirila Flores Mendoza. Alamihan po siya sa atin upang maibahagi ang kanyang tunay na kasaysayan ng pag-ibig. Ganito po niya nais na ilarawan sa ating mga taga-subaybay ang kanyang natatanging kasaysayan. Dear Kuya Larry, magandang hapon sa inyo at sa lahat ng tagapakinig ng inyong himpilan. Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan habang isinasahimpapawid ang laman ng aking liham. Ako po si Cirila, ipinanganak noong July 9, 1930. Kaya naman nalalapit na mag-81 anyos ako. Katulad ng libo-libo mong tagapakinig, nais ko rin pong ibahagi sa inyo ang istorya ng aking buhay na masasabi kong naging makabuluhan dahil sa aking mga anak at sa nasira kong asawa na si Goryo. Panglima ako sa 10 magkakapatid. Dahil sa hirap ng buhay namin noon, sa murang edad ko ay nahasa na ako sa paghahanap buhay maging sa trabahong bahay. Katuwang ko po ang aming panganay na kapatid sa pagluluwas ng mga panindang prutas, itlog at gulay sa Maynila. Napakahirap pa noon ang buhay namin. Kailangan talaga na magbanat kami ng buto at tumulong sa aming mga magulang upang may panlaman sa aming mga tiyan sa pang-araw-araw. Kaya naman sa batang edad ko noon na 16, ninais na ng aking mga magulang na ako ay ipakasal kay Goryo. Kilala siya sa aming bayan bilang isang masipag na katiwala ng lupa. Sa pakiwari ng aking mga magulang ay hindi ako magugutom sa piling ni Goryo. Nung una ay tinanggihan ko ang kahilingang ito ng aking mga magulang. Bukod sa hindi pa sumasagi noon sa aking isipan ang pag-aasawa, wala akong nararamdaman noon para kay Goryo. Kahit pa inamin niyang ako'y kanyang nililiyag noon paman. May iba rin namang naniningalang pugad sa akin. Subalit, katangi-tangi si Goryo sa mga ito. Ang kanyang pagiging matiyaga at masipag ang siyang pumukaw sa aking puso. Hindi naglaon ay nakuha ni Goryo ang mga kamay ko sa aking mga magulang at nagsimula na ang aming buhay bilang mag-asawa. Ikinasal kami noong January 4, 1947 at biniyayaan kami ng 5 anak. Naging magkatuwang kami sa hirap at ginhawa ni Goryo. Ikinabuhay namin ang pagmamanukan at pagsasaka. Sa awa ng Diyos at sa aming pagsusumikap ay napagtapos namin ang aming mga anak. Napakabuting asawa ni Goryo. Masasabi kong napakapalad ko dahil sa pagkakaroon ng isang mabait at responsableng asawa at masunuring mga anak. Hindi naman sa pagmamayabang, Kuya Larry. Kami ay ginawaran bilang ulirang pamilya ng nayon noong 1974. Sa pagdaan ng mga panahon, isa-isa nang nagkaroon ng kani-kanilang pamilya ang aming mga anak at nasaksihan naming mag-asawa ang pagkakaroon nila ng isang maayos na pamumuhay. Taong 1969, nagkaroon ako ng isang malubhang sakit sa puso at isang himala na ako ay nabigyan ng mahabang buhay upang masilayan pa ang paglaki ng aming pamilya. Subalit dumating ang isang araw, May 2002, habang nagsisimba kami ni Goryo sa Antipolo na naging taon-taon na naming panata. Inabutan doon ng stroke ang aking asawa. Sa loob ng 6 na taon ay inalagaan namin siya. Ngunit noong March 2008 ay kinuha na siya ng ating Panginoon. Kuya Larry, masakit man para sa akin, ay kailangan kong tanggapin na wala na sa piling ko ang aking butihing asawa.
Tumanda kami ni Goryo na magkasama. Naging mabuti siyang asawa at ama. Wala na akong mahihiling pa, kaya naman ang alaala niya ay nakatatak sa aking puso at isipan. Paalala ko pa noong nabubuhay si Goryo. Ang tanging libangan naming dalawa ay makinig sa inyong palatuntunan. Sumasabay kami sa mga awiting inyong pinatutugtog habang ginugunita namin ang aming mga pinagdaanan sa buhay. Ilang dekada rin ang aming pinagsamahan bilang mag-asawa, at sa loob ng mga panahong iyon, ipinaramdam sa akin ni Goryo ang isang wagas na pagmamahal. Kaya naman, Kuya Larry, sa aking kaarawan sa darating na July 9, Sabado ng buwang kasalukuyan, ay hinihiling ko na patugtugin mo ang kantang Maaalaala Mo Kaya, na nagbibigay daan sa akin upang balikan ang aking nakaraan sa piling ng aking asawa. Salamat po, at naway pagpalain kayo ng dakilang lumikha. Lubos na gumagalang, Lola Cirila Flores Mendoza. Maalaala mo kaya ang sumpa mo sa akin, na ang pag-ibig mo ay sadyang di magmamaling. Nais mong matanto, buksan ang aking puso, at tanging larawan mo ang dooy nakatago. Di ka kaya magbago sa iyong pagmamahal. Hindi giliw ko hanggang sa libingan. O kay sarap mabuhay, lalo na't may lambingan. Ligaya sa puso ko ay di na mapaparang. Kaya magbago sa iyong pagmamahal. Hindi giliw ko hanggang sa libingan. O kay sarap mabuhay, lalo na't may lambingan. Ligaya sa puso ko ay di na mapag